Sige, sige. Kailangan mo lang apat na babae, apat na lalaki. Pero, sa laro na to kasi, yung laro na to, soft drinks kasi. So, kung kailangan ko, apat na babae malaki matangkad, apat na babae, ay apat na lalaki matatangkad din. So, yung mga bata, baka hindi kayo pwede sa soft drinks, yun po muna iniiwasan natin, okay? Apat lang. Sa'yo, punta ka doon. Ikaw, ate, punta ka doon. Sa akin, ipot ko, please. Wait lang. Apat muna na lalaki. Apat na babae. Ilan na yan? Bawat ka sa soft drink. Sige, sa next game ka na lang muna ako, ha? Saji, pwede ka ba? Soft drink? Sige. Pwede yan. Wait lang. Ito. Pasok mo to balik. Sir. Yan. Push your legs. Under watch. Straight up. Dahan na lang. Oh. Hindi pa na nagkano. Isalok mo muna yung baso mo. Yan. Mamaya na.
negosyante, binubusin nila na siya. Exercise, maaaring makatulong ang Artricin. Let's go! Make your moves, baby! Artricin, get going! Mahalagang paalala, ang Artricin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain na arthritis.
dito. Iniisip ko lang po kung bakit. Alas! Yes! Ganyan nga, di ba? Hindi. Pinapakain si Jason. Ay, tamis. Sa poso. Grasa.